Welcome back to our adventure. So for today's video, Kainan na naman! we have our Adobo Mukbang! Yay! Napakasarap naman! Siguro, wala lang. So guys, we have 5 different adobo. We have Adobong isa! So ng baboy. And then We have chicken adobo. adobo. And we have Adobong Sitaw! and adobong Baboy! and adobong Pusit! Lahat ng adobo nyo nandito na. Kung may hinahanap pa kayong adobo, comment nyo lang comment para sa down below. Yes, para sa susunod. Pero for sure, madami pang mga adobong wala dito. At dahil Pinoy kami, we have ang mahiwagang Kanin! Siyempre, Grabe. hindi naman mawawala yan. Diba? Ang hirap kumain ng walang kanin. Siyempre, adobo yan. So Adobo sorry. is life. Yes. So sorry sa mga nagda-diet dyan. But today, di kami magda-diet. Cheat Oh. day. Cheat day today. Yes. So, ano pang hinihintay niyo? kainan na! Ready, girls? Yala! Wala na. Wala nang tunog. Alugin mo na lang. Wow! Siyempre, di nawawala ang Coke. Wow! Tama na yan eh. Baka naman. Baka Oh, naman baka ko. naman. Ilang bentrigo. So, ayun na nga guys. Dumating na ang aming napakatagal na guest. Walang iba. Galing pa ata siyang Pinas. France ay Italy. Yan! Pero pwede pa dun ah. Sa sobrang taga niya. So, ayun na nga guys. So, please welcome our guests. Nagbabalik. No. Pula! So, Let's yun na. start. Sobrang gutom na kami guys. Gutom na kami. Hindi namin alam Time kung, check, it's 5:45. kung breakfast ba to, lunch or dinner or merienda. Sige, Or game midnight na. snack. Kainan na. So, let's eat guys! Chicken! Kaunta. Natin kung maubos na Wow. Adobo sitaw. Yay! Favorite din namin yung Dancing chicken. Parang ito din sa pwesto ng ulan, no? oh my God, abot lahat. Ay, you what? Gusto mo to? Ako, sabihin mo. Oh, namiss ko to. Ula. Ano hindi yan sobrang sarap pula kasi stress ako ng mga niluluto. Bawal. Ganun ka. So guys, kakain na kami ng konti and then magkakaroon tayo ng Uy, gusto ko din yun, no? magkakaroon tayo ng pasto. Sige, start na natin ang ating fast. Pasto question. Number 1. Number one. One is, what makes you smile? Isa-isa ba yan? Ako muna. Siyempre pagkain. Chicken. Adobo.
Wala. Ako food. Mga spaghetti. Food. Food naman kayo, kaya alam na this. And family. Yan! Shout out for your Kasi naman ng batang uwi na. Yun lang. Ate Joy, ikaw. Payday. Ako din, payday. Kahit walang payday. Anong namimiss mo? Payday. Pwede. Ibang tanong na yan. Ay, ibang tanong na ba yan? Ulan na. Pangalawang tanong. Second question. Sige ka sa kanila ula. Makain ako. Nairang akili. Second question. Ano yan? Maldita. Maldita yung ano namin. Guess namin. Hindi na natin doon. Okay. Pasto question number 2. Tuna or salmon? Tuna or salmon. Ano salmon ako? Ako gusto ko salmon. Kasi sauce mo. Wow, sasawa. Ako wala niya mahilig sa isda. Pero tuna na lang para ako. Salmon. Hindi masyado malansa. Okay. Tuna incan. Tuna incan. San Marino tuna. Okay. Pasto question number 3. Where do you go when you're lonely? Ako sino? Ano ba Pagkain mo din. Kasi yun nga yung CR. CR, magbabawas na. Sa CR. CR. When I'm lonely. Nung normal pa, Ano lang, dapat yung magtatanong mo ng pulot mo. nakayok lang sa CR. Tama saan? Saan ba? Saan ba? Wala, kahit saan. Wala, yun lang. Wala lang. Sa ano, sa favorite person. Yes. Kaso wala pala. Kaso wala pala. Ayun na pala niya. Ay, ganun. Oh, wawa naman. Favorite ko pala siya, pero hindi pala niya favorite. Yeah. Okay. Next. Yan, wait lang, wala may papitas. Nakunan na ng laman. Sa sobrang lambot niya, guys, wala na. Pasto question number 4. Iron Man or Captain America? Wala to. In America! Black Panther. Oh, Wakanda forever. Iron Man. Iron Man. Captain ako. Captain A. Gwapo. Okay. Pasto question number 5. Describe your dream guy or girl. Wow, syempre Dream girl. guy. Guy lang. Girl. Baka may sumagot dito ng Kasi naman nila. Wala akong sasabi. Pagsaka na yun. Kaya, di ba, wala. Kaya gay lang. Walang sasagot. Girl lang, girl. Ah, girl lang ka. Ano ba? Guy lang. Guy, guy. Girl. Guy lang. Wala pala yun. Sige. Dream guy. Siyempre, family-oriented. Love talaga yung family niya. Kahit ba dito? Kapatid. Family oriented. Kapatid. Kapatid. Within the family. Ako Ano? God-fearing yan. Siyempre, hindi ako papatalo. Ano daw? Ikaw, papatalo ka? Ano? Maganda na tayo. Wala, nag-iisip pa siya. Alam mo kung bakit God-fearing? Napag-isipan na yung faithful loyal. Yun na yung pinakamataas si God-fearing na eh. Para cover na lahat. May takot. May takot. Sagot mo po. Ate Joy, yung may God-fearing. God-fearing. Yung may takot. Laki. Wawa. Uli ka. Ako? Ako na ang nagtatanong, sasagot pa. Hindi. Joke lang. Ako, yung tabi ng mga tropa ko. Mahirap na laging ano yun. Uy, grabe ko naman. Parang nakakapagpapakilala sa amin. Hindi, kaya natanggap namin. Ayaw na tanggapin. Siya na hindi tumatanggap. Ano ba yun? Ayaw mo lang tumatanggap. Kawawa naman. Walang ayaw tumanggap. Dinamay mo pa.
Damay-damay na. Pinaghahandaan ko na para alam ko na kasi madjudge ng buhay ko. Dahil yung tanggap ka agad nila. Grabe naman. Grabe yun, no? Hindi ba? Ay, hindi ba ba? Mamahal ka dahil hindi mo dapat iisipin ng iba. Familiar lang. Ano ba tinitibok ng puso? Sabi mo, self-oriented. Totally nahanda mo yung sarili mo, di ba? So, dapat orient ka ng mo sarili. Okay na sila. So, ayun na nga, guys. Isang nakakapanlumong pangyayari ang nangyari ngayon. So, napanood nyo naman at wala kayo napanood, di ba? So, sobrang bitin niya, guys, dahil nag-memory full po yung cam namin. So, naputol siya kung saan yung napanood nyo. So, pati yung tapos yung nalaman namin na nag-memory full siya. So, na nag-delete na kami and then nung nagpaalam na kami, na-delete ko naman. So, napakasaya. Diba? So, kaya ayaw na nilang sumali dito. Dahil ako daw mag-explain sa mga nagawa ko. Pero hindi ko na makasalanan lahat, guys. So, pabawi na lang kami for our next video and i-make sure namin na talagang hindi na siya mapuputol. So, ayun lang, guys. Please don't forget to like, subscribe, and click the bell button for notification para sa susunod naming mukbang sure na talaga na buong na yon. So, thank you so much. Bye, guys!